Now we're going to discuss about the different types of pneumatic tools and their respective CFM requirements. If you haven't watched part 1 of this video in where we discussed about the different types of couplers, I suggest panoorin niyo muna yon before going on with this video. This is Danz Garage, and I'm the Jack of all trades. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. So now let's take a look at our pneumatic tools and their CFM requirements. So for example, spray gun. This requires 4.2 to 7.1 CFM. Isa ito sa mga tools na nag-require ng minimum amount of CFM. Blowgun, nangangailangan naman siya ng 0 to 5 CFM. Air washing gun, nangangailangan din ito ng 0 to 5 CFM. And of course, andyan din ang mga brad nailer na nangangailangan ng 2 to 4 CFM. Impact wrenches, sila naman yung nangangailangan ng mas matataas na CFM. Para sa mga 1/4 na impact wrenches, nangangailangan sila ng 4 to 5 CFM. At para sa mas malalaki na 1/2 ay nangangailangan naman ng 10 to 16 CFM. Tandaan nyo, pag bumili kayo ng pneumatic tool ay naka-indicate doon kung ano ang kanyang CFM requirement. Guys, depende na yan sa laki ng compressor nyo at sa kaya nilang ibigay na CFM regarding sa kanilang PSI. Magdidepende pa rin itong lahat sa laki ng inyong compressor. Sabi nga, the bigger, the better. At lahat nga ng ito ay magdidepende kung anong trabaho ang gagawin nyo para sa inyong compressor. So now, let's connect them. Ikabit na natin sila. So, itong dalawang to, parehas kong ikakabit. Dahil dual yung output ng compressor ko, yung isa, gagamitan natin ng M-type, the European one, and isang Japanese type. Bali, dalawa yung magiging klase ng exhaust niya. So, kahit anong tool na pasok ko doon at iba yung kanya, gaya ng meron pang M-type at meron pang Japan type, pwede kong ipasok kahit saan dyan. Pagpapalitin ko lang. So, ito, yung ikakabit natin sa isang end ng compressor. And then here, pwede na natin ikabit ang hose natin na Japanese type. Yan. And then, at the other end, dito na ngayon tayo magkakabit ng tool natin na ginagamitan din ng Japanese type. So, ilalagay na lang natin yan sa dulo ng ating mga tool. Gaya ng blower na to. So, kinabit natin yan dyan. Okay, he's ready to go. So, dahil gagamit tayo ng regulator, kakabit muna natin itong regulator dito. So, ito yung papunta sa compressor, and then using a Euro type, kakabit natin siya doon, then kakabit natin dito. Gagamitan natin to ng Teflon. Guys, sa paglalagay ng Teflon, siguraduhin nyo ang ginagawa nyo pa-clockwise. Kasi, pagka hindi pa-clockwise ang ginawa nyo, pag pinasok nito doon sa loob nun, kakainin lang siya ng thread. Ilagay lang kayo ng generous amount para masikip.
that. Tapos, ang pagsisikip nito is trial and error yan. Huwag nyo masyadong hihigpitan. Hayaan yung teflon ang gumana para sumikip ito. Last one. That's enough. Kung hindi nyo makukuha yung sikip na gusto nyo, balik nyo lang, ilabas nyo uli, lagyan ng panibagong teflon, dagdagan, and then lagay nyo uli. So now this is ready to connect right here. Compressor, coupler. So anytime pwede ko ring tanggalin tong regulator na to kung hindi ko kakailanganin. At the other end naman, kakabitan natin uli siya ng M-type na coupler dito. So it's the same. Lagyan natin uli ng teflon. Siguraduhin para walang singaw. Okay, that's enough. So ganun din, huwag mo natin masyadong hihigpitan. Yan, kagaya niyan, hindi pa masyadong sumagad, so I think kailangan pa natin dagdagan ng teflon itong part na to. Lagyan muna natin dito sa kabila. Okay. Medyo maluwang pa, so dadagdagan pa natin siya ng teflon. Guys, trial and error lang yan. Pagka hindi pa masikip, dagdagan ng teflon. Hanggang sa makuha natin yung tamang sikip. I think this would fit nice. Okay, yan. There, this is good. So from the compressor, regulator, now the hose. Easy. And then to your desired tool. So yan, as you can see, naipwesto ko na yung compressor ko dito sa isang sulok na hindi ako may istorbo habang gumagawa ako. So inabaan ko na lang yung mga hose para kung saan pwede kong magamit yung tool. Kabit na natin yung hose. So first, kabit natin to. Ito. Ilagyan ko na to ng teflon niya.
one. So ito yung Euro type. So, dito natin kakabit yung regulator. There. Now dito, pwede na natin ikabit itong 15 meter long hose natin na Euro type. Ready for painting na to kasi masyado mahaba. Now, dito na natin kakabit yung blower. Dahil mas nangangailangan siya ng mas malaking hangin, dito natin sa Japanese type kinabit. So now, testingin natin kung gumagana na. Gumagana. So anong coupler ba talaga ang dapat natin gamitin? Well actually, halos parehas naman talaga siya. Kakaiba lang talaga kung ano yung ibinigay sa inyo ng tool na binili nyo. So kailangan mag-comfort yun doon. So, ang gagawin nyo na lang talaga is pagpalit-palitin kung alin ang tatama dun sa tool na gagamitin nyo. Kung karaniwan naman, pag bumili kayo ng mga tools na para sa inyong compressor, ay magkakaroon siya ng dalawang included na connector. Isang Euro at saka isang pang Japan. So, mamimili na lang kayo ng hose na gagamitin para sa inyong compressor. So, all in all, it comes to this. Kung mga light uses lang naman ang gagawin nyo sa inyong compressor, ay pag-paint kayo na nangangailangan ng okay lang kung mababa na CFM, eh okay lang na ang gamitin nyo is yung Euro type. So, Euro type din na hose ang gagamitin nyo. Pero kung mas gagamit na kayo ng mas malalaking tools, gaya ng mga impact wrench, eh mas nangangailangan sila ng mas mataas na CFM. So, medyo mas may advantage yung sa Japan type. Dahil sa nakita nga natin, mas malaki ang opening niya. So, mas malaki ang ibibigay sa inyong cubic feet per minute ng Japan type. But to be safe, kagaya ng ginawa ko, dalawa na nga yung binili ko. At kinumpleto ko yung hose niya at saka yung mga connections niya para kahit anong tool na bilhin ko ay hindi na ako mahihirapan para ikabit siya sa aking compressor. And now this is the end of our video. Sana marami kayo natutunan. Please join me sa mga susunod kong videos about the tools na ginagamitan ng compressor. If you like this video, hit the like button. If you learned something and you want to know more, mag-subscribe. Libre lang yan. And to be notified about my latest videos and updates, click the bell button. So for now, as always, ciao!